Kumusta mga good vibes? Ito, ginagamit ko ngayon yung Trifox na MFM 200 na naka-rigid fork setup 29er. Ang video na to is para sa bike check. So, tingnan natin yung specifications, yung build, and kung saan ko gagamitin. Ito na. Okay, finally after the bike build and making a few adjustments, ready na for long rides ang bagong Trifox mountain bike. May mixed feelings ako sa bike na to dahil pagdating sa performance, almost similar din naman sa current mountain bike ko, pero nagkatalo sa geometry at sa aesthetics. Not bad, pero it could be better. Bago natin simulan yung bike check, I would like to request for you to subscribe kung bago pa lang kayo sa channel na to. Leave a thumbs up na rin and comment below kung may thoughts or insights kayo sa bike na ito. So here it is. Yung frame, it's called Trifox MFM 200. It's a 29-inch hardtail, suited to for XC and general trail rides. Yung main bike ko, same purpose na din, kaya ang ginawa ko, dito ko na nilagay yung pinadala nilang rigid fork. At saka ang intended use is for long rides, off-road touring, and multi-day adventure rides. Yung materials nito, T800 carbon fiber na may 3K weave, matte finish yung unang half, tapos yung tail end naman is glossy, something na medyo na-confuse ako. Para sa akin, better kung full gloss na lang o kaya matte. Yung size, 15.5, kaya slightly malaki rin. Tapered yung head tube and internal routing yung cables na may provision din sa bottom tube kung gusto nyo mag-run externally. Ngayon, pagdating sa standover at stack height, doon ako medyo nagka-issue. Pati na din sa head tube length. Yung angle niya masyadong relaxed na kahit nakaslam yung stem, upright ka pa din. Integrated yung spacer kaya mas mataas. Wala namang problema sa akin kasi kaya namang bawiin sa cockpit. Yun lang ang tarik ng slope ng frame. Every time na bababa ako, sa pool yung private area ko. Dahil sa angulo na to, akala ko kailanganin ko ng spacers. Ang taas tuloy niya tingnan nung pinabuild ko. Kaya ang ginawa ko, pinakat ko na lang yung steerer fork ulit. Buti na lang may natira pang more than 6 inches sa steerer tube nung pinasagad ko. Kaya yun, mas maayos na siya ang tingnan kaysa dati. Yung rigid fork na to, Trifox din. Ang kinatutuwa ko rito yung stability at saka stiffness na bigay nito. Secure na din yung through axle nito kasi bukod sa kailangan mo ng Allen wrench, may lock pa sa kabila for extra safety. Ang con para sa akin yung kulay, tolerable naman kasi dark naman ito. Yun lang pag nailawan na-highlight yung purple na glossy finish. Medyo nagiging off na siya dun sa frame. So ang default geometry niya is relaxed kasi may tendency ka pa mag-lean far back at medyo restricted ang pag-roll ng hips mo. Kaya ang ginawa ko, nag-negative 10 ako na stem, saka straight handlebar. Nanggaling ako sa 0 degree na stem, tapos 15mm rise na cockpit sa eknal. Kaka-road bike ko, hinanap ng katawan ko yung aggressive na posture, kaya nakakompensate ng slight yung current na cockpit ko. Could have been more aggressive, mga negative 15 to negative 17, pero ginamit ko na lang yung stem na meron ako. Yun nga, negative 10. This is a giant connect stem na galing sa TCR. Tapos yung handlebar naman is nabili ko sa halagang 500 pesos. Yung tatak naman ito is Trident. Pinakat ko na lang para maging 720mm. Minatch ko naman dito yung blue na grips na to para kahit papano magtugma naman sa bike. Pagdating sa group set, naka Shimano XT M8000 na shifter, 1x setup and M8000 din yung rear derailleur. Modified yung cassette, may cog extender na 45 teeth, which is wolf tooth. Isa na sa mga piyesang matagal na sa akin. Crankset naman is modified din, Shimano XTR M9000. Tapos nagpakabit na rin ako ng bagong chainring. This is absolute black. Naka 34 teeth na oval chainring pa rin. Bottom bracket shell ng frame is BB86. And bumili na ako ng bagong XT bottom bracket. Yung chain naman nito is KMC. Yung pedals naman nasa hiraman. Kaya ang ginawa ko, ginamit ko muna yung Ashoma na power meter. Kung sakaling ipapasok ko to sa trails, saka na lang siguro ako mag-i-invest ng MTB pedals. Para at least hindi malamog tong current ko pati yung bala. Brakes sa Shimano XT M8000 tapos naka-cooling fins na 4-ice tech. Hindi na yung dati na mukhang antena. So yun, dinispose ko na yun. Rotors are a pair of Croder co-rotors, 160mm ang diameter. Seat post is Pro Carbon, 31.6 and naka-clamp sa tulong ng kasamang seat collar sa frame and carbon assembly paste na din. Saddle is Giant Contact na galing na rin sa Giant TCR. Ngayon medyo feeling ko ang lapit ko na sa cockpit kaya minove ko na far back yung saddle. Isa pa, naka zero offset na yung seat post. Kaya yun na nga ang upright na masyado compared sa dati kong gamit. Yung sa Eknal kasi may offset pa yun eh. Ito nawala na.
So wheel set, this is my old DT Swiss XR331, naka-pillar spokes and DT Swiss 370 hubs. Yung nipples naman ito, brass na, kaya mas matibay. Yan, nakailang taon na to and wala pa ring nadudurog. Yan. Kaya better talaga yung brass nipples compared sa aluminum pag long term ang usapan. Binalik ko naman sa Maxxis Icon dahil para sa akin more than enough na ang 2.2 sa intended use ko sa bike na to. Yun lang sana hindi skin wall, kaya lang ito lang yung meron ako eh. If ever ipapasok ko to sa trail, palitan ko na lang nung MOB tires ko na 2.25 na naitabi ko. So yan, ito yung kinalabasan ng Trifox mountain bike, and what do you think of the current build? Any suggestions, mga piyesa na pwede ma-upgrade or mga build ideas pa? Comment nyo na rin. Ang kulang sa bike na to is maglagay ng bottle cage. Yun na lang talaga, and other than that, this is good to go. So that's it. Thank you for watching. Just a quick bike check of my current mountain bike, the Trifox MFM 200 na naka-rigid fork setup. Leave a thumbs up na rin kung gusto nyo ma-test ride ko to sa mga long distance adventures. Ngayon, sa mga pwedeng puntahan, comment nyo naman kung saan ideal gamitin ito for long rides or off-road rides na rin. So you will see more of this bike sa channel na to, kaya subscribe na kayo ngayon and tick the bell button para ma-notify kayo agad. That's it for today. Ride safely.